This is No Inside Gadget Review, Demo, Sound Check and Physical Checking. Hello guys, nandito tayo sa No Inside Gadget at nandito tayo ngayon. Meron tayong ditong parcel na isang Bluetooth speaker na kakaiba sa mga Bluetooth speaker na in-unbox natin sa mga nakaraan. Ito ay 4-band AM/FM radio. Ang ibang speaker ay walang AM, ito ay meron at ito ay power by solar. At pwedeng gamitin kahit walang kuryente sa lugar nyo, sa mga bundok. At meron siyang kasamang ilaw. Ito at unboxing tayo, makikita nyo at ginunting ko na, meron siyang 3 balot ng bubble wrap at atin ang buksan, pangalawang balot ng bubble wrap at yung pangatlo, 1, 2, 3. Ito, tanggalin natin ang mga bubble wrap at makita nyo at balot na balot at talagang ang seller ay iniingatan niya ang mga parcel para sa kanyang mga customer. Ito ay subscriber request mula kay 333. Kung nais mong mag-subscribe, ay pindutin lang ang pulang button at mag-bell na rin. Like and share. Mag-subscribe kung hindi pa. Ayan, tanggalan natin ang bubble wrap at tara ating i-unbox na ng tuluyan. Ito at patutunayan ko sa inyo na ito ay kakaiba sa lahat ng aking in-unbox na Bluetooth speaker dyan sa channel ko. Ito ay gawa ng Suili. Ayan, ang model niya ay 1623BT na may spec na FM, AM, SW, 2.4 bands radio. Bluetooth speaker ko ay FM lang ang supported. Ito ay may AM, FM, FSW. Na parehas din na may USB SD card, na Bluetooth din, music player at ganito makikita natin sa itsura niya. Ayan, oy, meron siyang built-in solar 9 volts. Ayan, at meron siya kasamang mga ilaw. How about the specs? Solar Gadgets Teardown and Review. This is portable karaoke speaker. Have a great features, beautiful and dynamic sound. Like and share. Let it unboxing. What are inside a box? This is No Inside Gadget Review, Demo, Sound Check and Physical Checking. Solar Gadgets Teardown and Review. Let it unboxing. What are inside a box? Let it unboxing. What are inside a box? Let it unboxing. What are inside a box? Oh yes, Dad! Can I see function of panel control? Bluetooth portable speaker, USB, micro SD and auxiliary input. There's always a way to let the music start. This is No Inside Gadget Review, Demo, Sound Check and Physical Checking. Ang susunod ay ang aktual na sukat gamit ang metro. Mag-subscribe kung hindi pa. Ang susunod ay ang aktual na sukat gamit ang metro. Ang susunod ay ang aktual na sukat gamit ang metro. Kung nais mong mag-subscribe, ay pindutin lang ang pulang button at mag-bell na rin. Okay guys, balik tayo ngayon dito sa Suili na 1623. Ito, dito pupunta tayo ngayon dito sa menu. Ang menu niya ay ito ang pinakang power on niya, bukasan. Ika-counterclockwise nyo. Bali pipihitin yung pag ganun. Na siya na rin ang selection, makikita nyo meron siyang tuldok diyan
na yung pagpipiliin nyo siya kung radio o USB o Bluetooth. Yan, pag pinower nyo, ganyan makikita nyo. Lagay natin. Ayan. Bluetooth mode. Ayan, pinakang Bluetooth mode niya. Tapos, yung ilaw na dancing light niya ay dito. At kailangan siyang i-power on dito. Unang pindot nito, para magkailaw yung speaker. Ayan, buksan natin. Ayan. Nakita nyo. At umilaw na yung dancing light niya, pinakang RGB niya. At pag tinulak nyo pa siya ng isa, bukasan naman para sa mga ilaw ng 5 volts out. Ito yung pinakang ilaw, yung dalawa na prinyang ilaw. Yung isa ay may switch, yung isa ay direct. Ayan, sinaksak ko na. At ito yung connector niya, isasaksak nyo lang diyan. Sa may, nakita nyo yung ilaw na lightning niya. Yan, dyan yung isasaksak niya. Tulak nyo lang yan, na-press. Tapos, para magbukas yan, pag tinulak nyo ay para sa ilaw na dalawa. Ayan, nakita nyo, binuhay natin. Pwede. I like Ayan, it. nabuhay na yung isang ilaw. Kaya pwede nyo siyang gamitin kung bawa nasa picnic kayo o walang kuryente sa inyong bahay ay meron ka ng ilaw. Ayan, maliwanag din siya guys. Ayan, nakikita nyo. Maliwanag din. Ayan, pag tinanggal natin. At yung isa ay mayroon siyang switch kasi para kung gusto nyo maging dalawa o makatipid ng battery. Bali, ayan, bubuksan nyo para isa para maging dalawa Pwede. siya. I like it. Ngayon, kung ayaw nyo naman ng ilaw, gusto nyo patay lahat ng ilaw pero buhay ang unit, nakita nyo, power out nung ilaw na yon at yung output. Pindutin nyo lang pabalik to, papunta sa kanan at off. Ayan, naka-off na. Patingin nga. Ang buhay lang ay yung pinaka sa volume. Wala na siyang ilaw. Ayan, dali lang siya guys. At balik na tayo dito sa pinaka power on niya. Ayan, ito yung pinakang power on niya. Pag binuhay mo siya, ayan, pinatay natin. Ang default niya, pag binuhay mo ay Bluetooth. Bluetooth mode. Ayan, pagka ano naman binuksan nyo pa ng isa, tinulak nyo ron, ayan, nakita nyo, radio. Ayan, radio siya. Ang radio niya ay merong, ayan, makikita nyo, AM, FM, SW, SW1. Ayan, para maselect nyo yan, kung AM, FM siya, dito naman sa kabila. Ayan. At sa kabila, makikita nyo SW2, SW1, FM, AM. Ayan, FM, AM. Bali, nasa FM tayo. Pag tinulak nyo, ay AM. Ayan. Pag tinulak nyo naman, isa pa, SW. Pag tinulak nyo pa ng isa, SW2. Ganyan. Yun po siya. Ito yung default niya, naka FM. Like and share. Ngayon, dako naman tayo dito sa taas niya. Ito yung tuning. Ito yung panlipat ng channel. Ayan, pag inipihit mo, gumagalaw yung tingin na kung nasaan istasyon ka na. Ito siya. At yung kabila naman, ay ito yung tone. Kung gusto mo nang mamalakas ang bass, doon nyo ilagay nyo. Kung gusto nyo malakas ang treble, ilagay nyo. Kung gusto nyo maging balance lang ang tunog ng bass and treble, ilagay nyo lang sa gitna. Yun, ganun siya. Tapos itong malaking bilog na to na may blue na ano, siya yung pinaka master volume ng speaker. Okay, kakaiba talaga itong speaker na to sa mga in-unbox natin, no, kasi may ilaw na siya, may solar na, may AM/FM at yung AM/FM niya ay yung old fashion na malalakas yung dipihit, hindi ba digital. At dako ngayon tayo dito sa ibabaw. Sa ibabaw, makikita natin, ayan, may saksakan siya ng, makita nyo, USB, flash drive, TF card, yung malalaking memory card, at meron din siyang maliit sa taas. Dalawa. Pwede sa malaki at pwede sa TF, yung maliit, yung micro SD. May saksakan siya ng microphone, sa karaoke, kaso maliit, kailangan nyo ng adapter. Sa mga nabibiling mic, may mga adapter na nakikita dyan yung maliliit na adapter para magkasya rito. At yung charge, tinginan kung nagcha-charge, nagre-red siguro yan. At yung kung gusto nyo mag-charge ng cellphone, diba? Yung mga ibang Bluetooth speaker, wala niyan. Ito, meron siyang pan-charge ng cellphone. Ayan 5 volts out. At yung saksakan ng ilaw at yung charging in na 9 volts na adapter. Pero meron din siyang dito, adapter pang AC kung wala ka solar. Sige, dito dako ngayon tayo sa pagcha-charging niya. Ito siya guys, at sinubukan ko siyang i-charge sa 220. Ayan, umilaw yung charging niya. Ibig sabihin ay nagcha-charge siya. Ayan yung ginamit nating wire na binalag natin kanina. Ayan, bali sasaksak mo siya ro sa likod. Diyan siya nakasaksak at nagcha-charge naman siya.
At yan ang tingin ng charging niya. Sa pangalawa, subukan naman natin yung charging na solar. Tingnan natin natin. Malaki ba yan? Ayan, subukan natin yung charging na solar. Wala tayo sa labas, narito tayo sa loob. So, try kung itapat ito sa daylight. Lalagay lang natin sa ilaw, sa daylight. Ayan, nakikita nyo at mayroon siyang red. Pero hindi advisable na i-charge siya sa daylight ha. Baka gayahin nyo. Yan testing ko lang para pakita sa inyo nagcha-charge. Ilalabas mo talaga yan sa araw at itatapat sa araw sa bubong ng bahay nyo. At saka nyo, kung sakasakaling brown out o nasa bundok ka talaga o nasa isang isla ka na, meron kang kuryente. Subukan natin naman yung Like and charge share. ng 9 volts. Dito. Ayan. Ayan yung DC in 9 volts sa pinagsasaksakan din ng solar. Ito. 9 volts, hindi ito kasama sa binili. Bale, meron talaga akong biniling separate niyan o may nabibiling ganyan separate. 9 volts na adapter na 2 ampere. Patingin nga. Okay, at try nating isaksak kung yan, nakita nyo, umilaw din. Bali, tatlong klase ang pag-charge niya. Pwedeng i-charge dito, pwedeng i-charge doon, pwedeng i-charge yon. Yon, ganun lang siya. Guys, dako naman tayo sa ibang parts. Ayan guys, at makikita nyo, hinamo na natin, medyo maganda rin siya, malakas. At makikita nyo yung pinakang ano niya, malinaw din ang sagap niya kasi meron siyang antenang aluminum na ganyan, hindi kagaya ng mga Bluetooth speaker na kailangan nyo pang magganito, mag-out ng wire para lumakas ang sagap ng FM nyo. Ito ay built-in antenna na para malakas ang sagap na kahit nasa malayong lugar ka o talagang nasa isla ka, talagang makakasagap ka na malayo ka sa syudad. Mayroon siyang AM, subukan natin. Yan, lagay ko sa AM. Hanap tayo ng istasyon. Kado natin eh. Oo. Pag hindi ho maganda ang ginagawa nyo. At huwag nyo kalimutan, 2 taon lang kayo, baka kala nyo 4 na taon. Kasi sa 2025, election ulit ng barangay. Pupunuan lang kasi under the law, sa haligang batas na pinag-uusapan, constitution ito, ano... Ayan guys, at kita nyo na naka-AM tayo, na nakakasagap siya ng AM sa labas. Kasi dito sa loob, medyo mahina. Gar-gar yung AM niya rito. Pero nakakasagap din. Ayan, kita nyo. Ngayon, dito naman tayo sa USB. Ilagay nyo siya sa MP3. Kasi naka-radio ka, baba mo lang. Ito, ibababa mo. By USB drive. Ayan, nakita nyo. Left channel, right channel, left channel, right channel. Okay guys, testing naman tayo ng Bluetooth. Narito naman tayo ngayon sa TV at ite-testing natin siya ng video. Okay, gamit ang aking 55 inches TV. Ayan, pupunta lang tayo sa remote and accessories kung may Bluetooth ang TV nyo. FBBT ang pangalan niya at hindi na nakita ko sa manual niya at i-okay nyo lang. Pairing, pair. At nakita nyo na Bluetooth 5.0 din ang tunog niya. At naka-Bluetooth na tayo, naka-connect na tayo. At try nating mag-sounds gamit ang video, okay? Siguro ito ay wala siyang delay dun sa sounds galing sa TV. Kahit 0.5 seconds o 1 seconds, wala siyang delay. Sorry if the video is broken, for the reason of avoiding copyright sound. Eight walks in broken glass, and they hang over glass and pass. Diba guys, at medyo malakas din siya. Hindi ko na matesting ng mic. Ito, hindi ko matesting ng mic kasi maliit yung saksakan niya ng mic. Pero okay naman sa tingin ko.
Pero wag nyo nang asahan maganda ang mic nito mga ganito kasi hindi naman talaga siya pang video kasi wala siyang controller ng mic echo. Wala siyang controller. Okay guys, tapos na tayo sa demo ng mga function ng mga Bluetooth speaker na to. Ako tayo ngayon dito sa pinakamahalaga sa No Inside Gadget, ang pag-tear down. Buksan natin to. Like and Malaman kung share. ilan ang battery nito o pwede bang i-upgrade ang battery nito. Pwede bang lagyan ng battery ng motor to para mas matagal siya malobat kesa gumamit ka ng battery ng Everready. Pero tingin ko may built-in battery na to kasi wala naman ako nilagay na battery ng Everready, may power pa rin siya. Ayan, kita nyo. Wala siyang battery, ibig sabihin may battery na siya sa loob. Sa laki nito, tingin ko kung ito ay 9 volts, pwede na siguro dito mga battery ng mga tatlong 32650. Pwede. Try natin, tingnan natin. Mukhang malaki naman na loob. Malaman natin kung anong value ng battery niya. Let's go to tear down. Dito lang kayo sa No Inside Gadget. Mag-subscribe, mag-like at mag-share. Nabuksan ko na, natanggal ko na yung mga tornilyo. Ayan, meron siyang 6 na tornilyo sa likod. At ito ang nakita natin. Ayan, ito ang panloob niya. Meron siyang speaker na 1 piraso, na ito yung panel board niya. At meron siyang old fashion ng AM, pangsagap ng antena ng AM at yung antena ng FM. May makikita tayo ditong transformer na pwede pala, kaya pala may power ito na nakasaksak sa 220 ay pwede rin gawa nito. Mayroon siyang transformer built-in na 200 mA at meron siyang solar regulator. Ito siya, sa solar regulator at sa battery regulator. At meron siyang 18650 battery sa loob, dalawa. Okay, pare. Sa tingin ko ito ay naka-series. Ayan, makikita naman natin na yung positive at yung negative magkaduktong. Tingin ko siniris to para makuha ang 7.4 volts. Ang 7.4 volts, yun na yung minimum supply ng 18650 battery. Pero yan ay nagre-range ng 8 volts. Pwede siya magdagdag ng battery. Makita nyo rito, meron siyang lagayan pa. Ayan, parang dalawa. Pwede kang magdagdag para matagal-tagal siyang malobat. Pwede na siguro dito. Under kaya ito sa 6 volts na 4L. Tingin ko kasi dyan. 12 volts. Di natin alam, pero naka-rated dito ay 9 volts. Sa tingin ko ay kailangan mo lang magdagdag ng ganito. Kung gagamit tayo ng 32650 battery ay ito ay gagamit ka ng 369 9.4. Pwede na siguro kasi 0.6 lang man ang dadagdag. Pwede nang gumamit ka rito ng 32650. Pero hindi ko sure, pero the best nito ay gumamit na lang kayo ng 18650 battery ng mga dalawa pa rito. Bali 6 na battery siya para siya ay matagal malobat. Ayan ang itsura niya. Ang speaker niya ay 4 ohms 15 watts. Sana ay may nakuha kayong idea sa akin channel at mag-subscribe. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-share. Hanggang sa susunod, kung gusto niyo magpa-shoutout, PM lang kayo dito sa comment sa baba. At gusto niyo malaman kung magkano presyo nito ay nariyan din sa comment sa baba. Maraming salamat. Ngayon alam ko na, bibili ako niyan. Mag-subscribe kung hindi pa. Like and share.